Hello, hello, hello. Tingnan nyo yung mga sheep, oh, kumakain sila ng damo. Nagla-lunch na sila. Baba sheep. Itong isa, oh, nguya na nguya. Dito ko sa labas kasi maganda yung weather, pero malamig lang siya. Medyo malamig ngayon. Kaninang umaga is dito, misty. Naririnig ko na yung tunog ng kampana. Yan, ipakita ko sa inyo dito sa sa bundok. Sunny day ngayon pero malamig. Ayan yung mga kabaw. Ay baka. Ayan sila, oh. Tahimik yung mga baka. Hello! Ayan, oh, tumatakbo siya, oh. Ang laking baka. Ayan nyo, oh. Ito yung dinadaanan ko papuntang simbahan. Nandoon kasi sa kabilang village yung simbahan. Maliit lang na village siya. Yan, dito pwede kang umupo kapag nagmumuni-muni ka. Oh, ito yung mga makikita nyo dito kapag summer. Yan, oh. Mga baka. Lang, nature lang siya. Pwede ka din ditong maglakad-lakad sa nature. Ayan, oh. Yan, pwede kang maupo. Dito yung path, lalakaran kapag ka mag-walking. Ayan yung mga makikita mo dito. Ibon, mga baka. Tingnan ko nga kung anong meron dito. Basa. May isda din dyan eh. Minsan may nakita ko dito na nangingisda. Ayan, basa oh. Baha dito. Oops! Kita nyo yung ibon. Napakatahimik dito. Ayan guys. Pwede ka dito magpahinga. Maganda dito magpahinga kapag summer. Ayan oh. Uupo ka dyan. Tapos nakatanaw ka lang sa malayo. Diba? Tingnan nyo yung tubig dito oh. Lahat dahon. Lahat dahon. Nagwawalis ng dahon.